morning guys. Nandito kami ngayon sa may arko ng Nueva Ecija. First time. Sa unang sabak. O yan, sige. Kain muna. Kasama pa ako ng 1985. A few moments later. Ikod. Grabe na to. Hindi sanay. Grabe. Nakabigyan na nila. Oh. Ilokot ko, nakasangata may tao. Nagmanag sinuplop ko mo. Kitanta na may hat na bigat. Pag-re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  yan tagailin na pa ako. Pakawalan na dati na kayo may layos di ilay. Nandito kami ngayon sa may maliit na lake ng Balungao. Di ka nga bilit na, bumatok ko man di ka na, bumataw. Di ka yan? Oo, bumatok ka. Lagyan pa lang mo, nakakangkat pa lang. Pahinga muna guys. Inom tayo ng tuba. Ano sa tuwa? Buwa? Ayan, tutupa muna kami pag-refresh. Tuba ng Balungao. Eh? Tudeng, bigay mo. Bibi. May lasing, tagtag-tag rin. Paano gumawa ng pampalot ng patupat? Bilis gumawa. Ito ay dahon ng silag. Dahon ng silag yan. Bilis niya, no? Tama. So bali ito yan mga guys, oh. Ito yan. Anang patupat. Dito kami ngayon sa may Balungao. Yung pinitong pagkatapagyan ka, ano pinigaw?
Juan Rodolfo. Ay, mo na no abiliya tapos Tapos may ka mga